Hello and good day mga boss. Uh, welcome uli sa ating channel. Heto na naman si Kuya para magbahagi ng uh, panibago na namang kaalaman. Ang pag-aaralan po natin na uh, this time mga boss no, ay ang tungkol dito sa construction labor cost idea. Dito sa video nating ito mga boss no, iba't ibang klasing uh, labor cost uh, ang idi-discuss natin no. Uh, bali, uh, sinamari ko yan mga boss sa uh, isang uh, video no? Kagaya ng uh, uh, labor ko sa plaster Labor ko sa pintura Labor ko sa bakal Labor ko sa forma At iba pa Yun yung mga i-discuss natin sa video ng ito Kasi uh, hindi ko ginagawa mga boss no, na i-discuss no, yung maraming topic sa isang video. Ngayon ko lang ginawa mga boss na uh, i-discuss yung uh, iba't ibang klasing labor cost uh, sa, isang video. Kaya sigurado mga boss, marami kayong matututunan ng uh, iba't ibang klasing labor cost sa video ito. Kaya wag niyo pong palampasin. Sana po panoorin niyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo para kuhang-kuha niyo po itong uh, i natin sa video natin uh, ito. Ang una nating uh, i-discuss na topic mga boss no. Bali itong uh, painting uh, labor cost. Bali uh, ganito lang po ang uh, dito sa painting labor cost. No? Ang una, kukunin niyo yung uh, total area ng uh, ipapapintura nyo. no. Halimbawa, nakuha niyo na, inestimate niyo na yung area. Halimbawa, nakakuha tayo ng uh, 100 uh, square meter. Halimbawa lang po ito no. Kasi uh, may mga viewer po na nagtatanong paano nakuha itong uh, 100 square meter. Halimbawa lang po natin ito, nakakuha tayo ng 100 uh, square meter sa ipapapintura natin. Bali uh, tatanungin lang po natin yung uh, mamamakyaw kung magkano per uh, square meter no ang uh, kuha nila. Halimbawa, 150 per uh, square meter no uh, ang napagkasunduan natin. Bali uh, yung pong uh, labor cost natin Uh, 100 uh, square meter times 150 pesos per square meter. Ganun lang po yung uh, uh, labor cost natin. pag minultiply po yan, bali ang uh, labor cost po natin na uh, 15,000 pesos po yan. Ganun po yung uh, pagcompute ng uh, painting uh, labor cost po natin, no? Bali uh, yan po yung uh, uh, area, no? Ko-computein uh, co lang po pala natin yan, no? Tapos pag na-compute, Uh, yung uh, cost po per square meter, no? Yan po yung uh, imumultiply multiply natin para makuha yung uh, painting labor cost. By the way, no, meron po akong isang video na detalyadong detalyado kong diniskas no sa video yon yung uh, painting labor cost. Sana po panoorin niyo no uh, para kuhang kuha niyo po. Bali dito po kasi sa video eto ito, lang po natin. Kagaya po nitong area ng ito, uh, nagbigay lang po tayo ng halimbawa na 100 square meter. Pero doon po, kas po talaga natin kung paano na compute yung uh, area ng uh, ipapapintura natin. Ang susunod na i-discuss natin mga boss no, itong uh, plastering uh, labor cost naman no. Bali kukunin din natin yung area ng uh, ipapaplaster natin no. Uh, halimbawa, nakakuha po tayo ng uh, 120 square meter no. Uh, sa mga basher po no, uh, minsan may mga nagtatanong paano raw nakuha yung 120 square meter no halimbawa lang po natin ito na nakakuha tayo ng 120 square meter, no? And then, uh, yung cost per square meter, uh, nagre-range po yan sa plastering ng 95 hanggang 105 pesos per square meter, no? Uh, ang gagawin po natin, halimbawa, no, na presyo 95 pesos per square meter, uh, 120 square meter ang nakuha natin, bali, ang labor cost po natin, 120 square meter times 95 pesos, per square meter, bali ang labor cost po natin 11,400 pesos po. Ayan po yung uh, computation natin sa plastering uh, labor cost. Ang importante po rito, no, compute nyo yung uh, area ng uh, ipapa-plaster nyo, no? Tapos sa uh, makipag-negotiate po kayo ko sa mamamakyaw kung magkano po yung kuha nila, no? Tayo po sample lang po natin yung uh, 95 pesos per square meter. Kasi po nagre-range yan from 95 to 105 pesos per uh, square meter. Meron din po akong uh, isang video na detalyadong detalyado ko pong diniskas yung uh, plastering labor cost. Sana po panoorin nyo yung uh, video kong yon. Ito po ng uh, next topic natin no, etong uh, excavation uh, labor cost naman no. Bali dito sa excavation labor cost na ito gagamit na po tayo ng uh, productivity rate ng labor natin no. Bali uh, sa anim na oras daw pa uh, makakakuha makakahukay siya ng 1 uh, uh, cubic meter no? Ayan po. Bali uh, yung volume po na ng na, uh, huhukayin natin na uh, kailangan po uh, ma-estimate natin yan no? Halimbawa po mayroon tayong uh, 30 cubic meter na huhukayan no? Bali kunin po natin yung uh, total man-hour ng uh, uh, e estimate natin no. Ay eh, yung total manawar kailangan po nating uh, makuha yan. Once nakuha na po natin yung uh, total man hour, i-convert po natin yan sa number of days. Ito pong total man hour na ito, i-divide mo lang po ng 8 hours sa day yan, magiging uh, number of days na po yan. No? Ganun po yan, no? Yung uh, labor cost po natin, magiging number of days time is yung salary ng uh, labor per day na maguhukay. No? Yung labor cost po natin is equal to 10 days. Kung halimbawa, 10 days po, no? yung na-compute natin, Ah, uh, time is 450 per day yung uh, uh, sahod ng uh, labor natin. Ang magiging labor cost po natin na uh, is equal to 4,500 pesos. Baka po may magtanong no kung saan natin nakuha yung 10 uh, araw na ito no. Example lang po nating ito, uh, balik ginawa lang po nating uh, halimbawa no. Kunwari uh, 10 days po nating nakuha yan and then yung uh, sahod po ng tao uh, 450 per day. Uh, pag minultiply po, yung uh, 10 times 450, 4,500 uh, pesos po yan. By the way, meron po akong isang video na detalyado kong uh, i-discuss no, yung uh, excavation labor cost. Sana po panoorin nyo yung uh, video nyo mga boss. Kaya lang nga, uh, bago po pala tayo pumunta sa next computation natin, no? Bali, uh, sana po pakipindot yung uh, like. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pakipindot yung uh, subscribe, notification bell, no? Kung may time kayo, pakishare yung video. Ang mix ni Kuya YouTube channel po, no? Merong playlist videos yan. Ito po yung mga yon Sana panoorin nyo. Maraming uh, salamat po. Ang susunod po natin uh, tatalakayin, no? eto uh, ito pong uh, slab forms labor cost. Ito pong sa slab, no? Uh, dito meron po tayong yung uh, productivity rate ng carpenter uh, ayon sa Philippine Construction Productivity Rate no. Uh, 3.34 man-hour per square meter daw po. Gagamitin natin 'yan. Uh, ko-compute natin yung area ng slab no. Halimbawa, na-compute natin na uh, 80 square meter. Halimbawa lang po ito no. Baka may magtanong, paano na-compute yung 80 square meter? Example lang po natin na 80 square meter ang uh, na-compute natin. Kukunin po natin yung uh, total uh, manawar. hour ko po natin 'yan sa number of days. Kapag na-compute nyo po yung total manawar, no? Bali, uh, i-divide nyo lang po ng 8 hours sa day magiging number of days na po 'yan, no? Bali, yung labor cost po number of days times sa salary per day ng uh, carpenter, no? Bali, yung magiging labor cost po natin, halimbawa, nakuha natin 10 days. Ang salary o sahod ng uh, carpenter natin, 600 pesos per day. Uh, bali, 10 times sa uh, 600. Bali, uh, yung labor cost po natin, 6,000 pesos po. Meron din po akong uh, isang video, no? Uh, step by step ko pong uh, diniskas doon, no? At saka, detalyadong detalyado ko pong diniscuss doon yung uh, uh, forma ng islab uh, labor cost. Sana po panoorin nyo po yung uh, video nyo. Ito uh, po, summary lang po. Ito, kaya Ah, uh, medyo uh, hindi ko na po diniskas kung paano nakuha yung uh, area ng slab, paano kinompute yung uh, total manawar. Pero doon po ah uh, diniskas ko sa video 'yon, no. Paano kinonvert sa number of days, ah uh, diniskas ko po 'ron. Bali sinamari lang po natin dito. Ang susunod nating uh, topic, no, uh, bali etong uh, rebars labor cost mga boss, no. Bali kukunin natin yung total weight ng uh, bakal. Uh, i-estimate natin na uh, kukunin natin yung uh, bigat ng bakal uh, bali gagamit tayo no para makuha yung uh, labor cost natin, uh, labor cost productivity rate na 0.07 manawar per kilogram so pag ginamit nyo yan mga boss, no, makukuha nyo yung uh, total manawar pag nakuha nyo yung total manawar, i-convert nyo lang boss yan sa number of days kasi yung manawar, i-divide mo lang yan ng 8 kasi 8 hours a day magig mako convert na 'yan sa number of days. Once na nakuha na 'yung uh, number of days, uh, maka compute na 'yung uh, labor cost. Ang formula naman yan, number of days times sa salary ng uh, steelman per day. Bali 'yung magiging labor cost natin, halimbawa na compute natin na uh, 15 days ang nakompute natin, no? At 'yung uh, sahod ng steelman 600 pesos per day, bali 15 days times 600 pesos lang po 'yan, no? Bali yung magiging labor cost natin 9,000 pesos. Ayan po yung labor cost sa uh, uh, rebars, no? Bali ito yung concept kung paano compute yung uh, rebars labor cost. Bali meron din ako uh, isang video mga boss no na detalyado kung uh, detalyado na, na diniscuss yung uh, pagcompute ng uh, rebars labor cost, no? Ultimo yung pagkuha ng uh, total man-hour pag-convert ng uh, man hour to number of days, no? Uh, ko dun sa video na yon mga boss. Sana panoorin nyo yung uh, video na yon para detalyado nyo makuha yung uh, sa rebars labor cost. Okay, uh, ayun lang boss, no? Uh, kung nagustuhan nyo itong uh, video ko, sana pakipindot nyo lang po yung uh, like, subscribe, no? At saka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.